Nag-ring ang number ni Atty. Ralya. Pero 8:05 na eh. Good morning, attorney. Si Henry Maceda po ini. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa korte ka ngunyan. Nasa korte ka? Di ka magkibista? Apa dumampasan na? Pwede ako makaisturbo si mo. Nag-programa kaya ako ngunyan. Di ka pala ng vice chairman kang board of directors kang LCWD? Oho. Pwede ka ma-interview tabi attorney tungkol sa aram mo bagang issue kang Legazpi. Ngunyan nga ni, makusog ang bulos, pero malabog pa minsan. Okay sa'yo mong pwede kang ma-interview on air tungkol tabi sa mga nagibo ninong action tungkol dyan. Di magkadulag sa abogado. O sige, yung dito takatabi attorney, okay sa'yo mo? Sige, okay. Okay, thank you. Sabi na Atty. Ralya, paano takaman niya kayo ni Masa Yumahan? Si Atty. Peter Ralya, ayo po ang Vice Chairman kan Board of Directors. Dahil ko kaya nagkukontak si Chairman. Mas maray po na makakwanta sa reaction to ko. Hello, Attorney. Good morning. Order ka po sa tukuyang programa. Good morning, Tabi. Apo. Napapod po kami, Attorney. Gusto ko talagang madangog ang lado kang mga miyembros kan Board of Directors kang LCW dita. Paminsan baga po ang tubig ta sa Legazpi malabog, paminsan makusog nga ni pero malabog, maluya ang bulos pero malinaw, paminsan po daing tubig nawawara paminsan, and may mga instances baga po na talagang dahi kita kitubig. Uldo nga ni kan sarong mga simana baga po dakol na mga problema kitang hinarampang. Pero ngunyan po, ano experience kang kadaklan sa tuyo digdi, madakol ang bulos pero malabog, ano? Kalado po kang LCWD board, ano po ang mga pigigibo po ninyong lakdang para maibsan ang, sabi nga ni, ang dagit paminsan kan sa tuyang mga konsumidores po tungkol sa supply ng tubig sa tuyang syudad, Attorney? Iyo, Tabi. Primero, siyempre, minaalip ko ni Kudustin sa kaya na na sitwasyon. Pero Tabi, as early as 2007 po, ikaw pong, bago ako po naglagpasan na ng September, ngunyan po, since 2007, ikaw po kitang supplier sa tubig. Supplier. Ngunyan po, ngunyan pong ngunyan na panahon, sa hindi pong contract ng volume na isusupply sa tuya, mga nasa 36 million liters per day. Pero, yung ani yan, siguro, dahil actually, ang undertaking ka yan is, ang itatao sa tuya is 1.5 MTU. May sabihin na malinigong tabi yan, Henry. Opo. Pero, ang problema, although igwa man din 1.5 below hanggang 5, acceptable yan under Philippine standards, pero dahil tabi yan nakatag sa kontrata duman sa BWSA. I see. Agreement. Okay. So, igwa pong monitoring, pag ngunyan po, lalo na nakatukaw na kami, implement na po itong provisions ng contract strictly. Siyempre po, ano man po man kita, government po baga kita, kaya ano man po kita kang kuha at the end of the year. Iyo po. So, ngunyan po, siyempre, kung ano po ang tinoplay sa tuya, Gold Water, mali yung po siyempre ang iluluwas sa dyan. Kaya, ngunyan po, ang steps ng kang dinilugan kay Hydro is that nag-kuyan sinda kang clarifier. Oh yeah, okay. Gibo po sinda kay clarifier. Tangani pong ma-minimize po ang araw kaya na quality ng tubig. Okay. Tapos, aside po kaya, ngunyan nga po, ma-deliberate kami kasi ano man po talaga ini na 5 point above, yan po, madugtiyo na po sigari dugi, kulay dugi na iyo po. Dahil naman po yan, ano ta po yan, dahil sa pagbayadan. Okay. Kaya ano po, ang steps mo ngunyan, pero ngunyan po kasi ang kontrata po kami ng water supply agreement is 25 years. 2007, ma-expire na po ini 2032. Okay. So prior na po,
maaaman sa in 2 months. Opo. Ang undertaking po ka na PhilHydro. So in that time po, iba talaga, we will be experiencing that kind of quality. Ang LCWD talaga po, dahil man na equipment na purify pa po kayan. Tubig na pigsusupply sa to. Although, iba man kitang little sources yan, kaya trust nila is to look for other sources. Iyo po. Kung makapagdag kita yan. At the same time, di man po na to fulfill itong 36 million liters a day. Na iyo po ang simbag, tumata po kulang. I see. Okay. Anan po ngayon, nag-agree naman kami despite po kayo itong agreement naman sa lower than 1.5, tapos hanggang 5. Ang anong po ito, tinawan po kita discount na 15%. Kasi nga, sabi ka, so madugi na parte, dahil mo ito bubayarin. Kaya ma-deliberate po galing niya. Kung namataw kami, so rebate po na itatao sa mga konsumidores. Iya po. Okay. Iya po. Kaya tigano nilang po muna, tangaling ma-determine ni po. So, may uli ka. Hopefully po, in 2 months, sabi mo po kan PhilHydro, once na may clarifier na, medyo malinig-linig naman po ang maluwas na quality ng tubig. Although yun talaga, impose po yun sa India na ma-epuan po ninda talaga po tayo deliver is 1.5. Yeah. Okay. Anyway, may ano pa man ginagawa, nakakagman din sa kaya siguro makabot naman kita sa babayadan. So sa 1.5 po ito, dahil ito pong problema. Very clear po ito na babayadan pa. At I think 13 pesos per week. Unyan po, kasi ito pong dahil industry kulang, ang issue po with the quality and quantity. Yes, actually yan po pinag-issue talaga, quality and quantity. At sa po yung mga konsumidores. Sabi Henry, kung dahil man po niyan, itong pagkulang na pag-deliver nila, ikaw pong liquidated damages na pizza-charge dyan sa PhilHydro. Okay. Yung sabihin, kung less than 36 million po ang na-deliver nila, ma-apply po ang liquidated damages. May penalty palansinda, no? Napigahampang dyan. Okay. Kaya, tapos duman man po sa quality, ikaw man po duman napigatod na retention. Kaya po, bako man talagang last time na dangog pa ito na abo ming bayadan. Iyo. Yan ang issue na abo ming bayadan. Babayadan niyo po yan. May susunod po kaming provisions. Kasi kung dahil po yan sunod doon, kami po ka na mabayad personally pag linis alawang kang kuha. Iyo po. Nasa kontrata pala niyan, ano? Sabi ng attorney, individual na kwartang kan board of director sa gobyerno baga po yan. So may duwa pala na pig-impose sa inda. Number 1, kung ang dineliver na supply kulang duman sa expected number of, tama ba, quantity per day o cubic meter per day, may penalty sinda. Ikadua, kung nag-deliver man sinda kitubig na bako tama sa kalidad, may penalty po ini na supplier ta, tama? Iyo po. I see, okay. Ito po na clarifier na pigasabi, na-interview ko man si Mayor Rosal. Ano po ini, attorney? Ini yan makakasimbag sa paglabog ng tubig and sa tubig na dapat natong mainom direktamente po hali sa gripo tabi in the future kung maging operational po ini, Attorney Ralya? Iyo tabi, Henry, yan tabi clarifier, yan masimbag kay itong quality. Yeah, oo. Takang init maga. Ano po ang nangyari tabi, Henry, sa obligation po yan kan PhilHydro. Kaya naman po kami nakakalaog dyan. Kasi siyempre, si Inda po ito, ano taman sanad po din sa kontrata is deliveran po ta. Marami na quality and quantity. Iyo po. So, sa paagi kung paano ito makadyan sa kuya, sa PhilHydro po ito. Iya. Ini pong clarifier na ini. Henry, in the same way, so dispensa tangani ka, naraw tsupam, po ito kan PhilHydro. Yes. Okay. So, may man po kami kayo. Gusto niyo man po, actually, we are always offering man. Kung po yan, makunyan yan. Para po, siyempre, private po magayan. Hindi naman na. So, ini tabi ito ni na clarifier na ini, property ni kan PhilHydro, sinda mismo nag-install. Nahiling ko si Mayor, pag-inspection niya ini, kan sarong bulan tabi, ito ni.
Yung tabi, sa Sa inyo po inyo, yan, actual, concern po, siyempre sinda, kan i-deliver ng quality. Kaya nagpagito sa pagkito po tayo. Ang katubag, ang pinaka-question ta dyan, sa turbidity level, de kayang palabugon, palinawon, kan sa indang dating equipment dyan. That is why, igwa kayo ng clarifier na ini na pinag-install. Yung tabi, tama po yan. Anyway. Okay. Now, yan po, pwedeng sumimbag sa quality o sa lalo na sa kuwangkan tubig. What about po ito, attorney? May nami-mention nga kasaba ko ng supplier na masimbag dapat sa volume of water na pagbukas mo sa gripo, dahil kita magkiri-kiri na ang tubig ta, maluyahon ang pressure, maluya ang bulos. Ano ba po yan? Parte na din yan siguro kan dapat man ang trust man ninyan kan LCWD is ayuso naman talaga ang mga linya. And at the same time, of course, so dagdag po kan supply. Tagari ang supply ta, dahil man po talaga nakakaabot na 36 million liters. Iyo po. Puna. Tapos ano naman po yan, siyempre, ano po kitang maray na nag-asa kitang maray man sa nag-asa kitang maray sa PhilHydro and supply. Siyempre, yan sa ng auto. Iyo po. Pahalat tayo, so... Iyo. Di po kita pwede, attorney, maghata. Kaya ito baga, may nagbisita ka ito sa opisina ni Mayor Rosal, no? Ako mismo ka ito eh. May nagbisita sa iyan na Mactan Rock something, arog ka iyan, resources. In fact, sa briefing ninda, yaon ako, nagkatindir ako ito, nagka-interest nga niya ako. Kuda iba pang mga water supplier, di po kita pwede maghanap na kidagdag kaini na maka-augment tabi sa kinakaipuhan na tubig kang Legazpi aside from PhilHydro tabi, attorney? Yung tabi, Henry, in fact, as early as February, kami board, nag-issue na kami kay resolution na maghanap ki additional supplier. Kasi na-anticipate mi na inihungon niya na panahon na summer, hindi yun na nga pa saka. Makakain po ki wate, ki supply. Nag-anak kami kasi although may siyempre po kami as board, policy make Yes. Lang kami, pakuman po kami ang nag-ooperate, kami ang nag-execute. Pagi po kami po i-resolution para kung sa policy kaya kan water district. Yun na nga po yan, yaon po yan sa execution. Okay. Although igwa man po talaga paano ang kwanta, kay puwan man po yan, i-bidding and everything na maagpo ang proseso man. I see. Okay. Kung arag po tabi kan, attorney, may available kitang mga sources of water tabi na pwedeng ma-extract oras may maglaog na bagong supplier aside from PhilHydro? Actually, ang supplier mismo ang nagpipinpoint dun sa Insidamaco supply. Okay. Bago sila mag-propose sa indo, dapat igwa sinda pinpointed na sources of water. Opo. Okay. Dalan na po kan board kung all other possibilities, pati nga ni desalinization, tingulunan mi naman yan. Yeah, oo. Pwede. Ano talaga ini makasabay sa trust and Legazpi City. Iyo. Sa dagat na kita magkakitubig. Di pwede kita magbugtakig dyan sa may, baga sa may dap-dap ta. Makayunan baga dyan sa project kang city government, nara Mayor Boda, nara Engineer Ibo, iyan na, dyan sa may dap-dap baga, may kwan dyan may kanto dyan na pwedeng pag-adalan na gari, dyan baga nababagong ang kadakol na tubig in the future, tabi kung tabi engineer? Iyo po, nakul tabi, kita sigurado, Henry. Esplanade something, dyan sa dap-dap. Sa lugar. Batigwang mga springs, igwang mga kuyan, igwang mga wells. Kaya bago man sa napati, nakaano pa sana sa northern. Igwa man baga kung sa southern parts. Igwa man na proposals na mga unaan water zone, igwang zone ang kung ko consider mo po yan. Yung tabi, inahiling ko kayo ining post na mayor na Legazpi Esplanade something yan sa barangay Dap-Dap, sabi na Engineer Ibo, may mga yun silang project dyan sa mga area yan. Anyway, kaya po pang pag-adalan in the future tam.
An kanchaw baga tabi attorney, kita baga natawan kita ki mga kadakol-dakol na mga awards, di ba? And accepted man ni Mayor Rosalini, accepted ni Mayor Rosalini na yan ang mga awards ta. Pero pag abot talaga sa tubig, may problema kita na pinagampaw. That is correct, Henry. Oh. Yung mananalo niya, hopefully, na makaano na kaini yung isok ni kairo na kami. Although yun na, sa implementation na po. Nga niyan, sabi ko kayo, baga, nakakunya na kami may reason na kami. Kaya additional supply. Iyo. Depo to ni Takara mo, yan baga sa Northern Barangay, kada kapagod na may strengthen taan sa daring source of water, ang LCW sa Northern Barangay, dyan sa may Pawa and Buyo Anta. Ito, nagkakararigos kami dyan sa mga area ngayon. Na dahil kita nagkukuha tubig sa direkta sa Yawa River. Iyo sabi, tama yan. Dahil kaya abundant yan, kita nabubulo siya na baga, sabi ang tubig yan. Although dyan ang concentration talaga, in fact, yung nakasustain last time, kaya if you will notice, sarado sa pump, pero tagdo na sa ayun na po ito, yan na source yan ng LCWD. Yun para kulang talaga. Kasi siguro mga 6 or 3,000, 3 million liters na yan. Opo. Kung nakasustain nito, attorney na dati tang source yan, baka pwedeng mas mapararom ang exploration dyan. Ano na mas dakol kitang supply ng tubig? May mga existing site pa lang dyan sa Buyuan na pwede tang ma-explore in the future, tabi, ano? Yung tabi. Kukonsiderar tayo yan, tabi. In fact, sabi ko mag-isip, desalinization, pig-isipan. Iyo po, okay. Pero, ako medyo, kung lang tabi, attorney, sa kadakol-dakol na mga plano, mga magayon na plano, natara po tagari, dahil tulos na implementar kan mga dapat na mag-implementar ka iyan, pagkatapos po nindo na pag-adalan asin magibuhan po nin matawan ng kigosig na lang araw ka ng mga project? That will be another story, tabi, Henry. Kaya baga, kadakol na plano, o dyan palang sa Buyuan, may mga existing well site dyan na pwedeng ma-develop, matubigon talaga actually. Pero pag abot sa implementation, napapaisip ako kung napapano. Yung nga kaya pigano naman tabi yan, anapan ta, i-remedyo tabi yan, more on kay po ang siyempre, so dedikasyon ta dyan sa kwan Iyo. Deka na tabi kang ato ni maniniwang tabi na problema nga dyan. Dahil mga kita, supong mga kanibayo, wag ang gano ta, yung training dyan na bugado. Taka mo talaga, aram ko, may mga, di ba, send ang policy making pero sa pag-implement, duman kita may problema. Iyo po, tari Henry. Tari pa kami nakatag mismo, sa one policy lang kami. Dahil kami pwede mag-interfere sa operation. Yes. Okay, so attorney, at least medyo nalinawan tangon yan na... Ang lang dyan, sabi Henry, keep on letting us know so that at least kami sa policy, at least nailatag nila. Oo, tabaka kaya po masyado sa nakitang nakakonsentrate, lalo na sa mga dating board. Baka nakakonsentrate, sorry po, respetado ang mga dating board baka nakakonsentrate lang masyado sa PhilHydro, kan mga nakagingal daw. This time, karakol pala na pwedeng resources na pwede tang mailing. Iyo po, dapat kita masyadong makakata. Parehas mga kayarak man nga kan kayarak man nga sila doon tayong pagpaparabasulon ko. Iyo baga. Pero may na si Mayor ang kay Mayor Anton Dagi, kayarak mga sa tuyong alkalde. Talagang dagdagan ito na talaga. Dahil pag alimitaran, antos lang mapatisfy ang susu demand. Okay. So at least tabi attorney, sa interview ko sa imong ngan Aldaw, ikaw kung nahiling na liwanag sa Purukan Tunnel. After 2 months, pag natapos yung clarifier na ini, di ba naman kita mag-ururon kung kumusta na ang serbisyo kang LCWD na nagkukuhanin tubig sa PhilHydro, Maynilad PhilHydro? Iyo po, tabi. Yes. Opo. Attorney, pasensya na po sa istorbo. Salamat na maray sa oras mo sa DCGB. Always welcome, lalo na pag-arog kayo dyan. Di man na problema. Anytime. Iyo po. Okay. Thank you, attorney. Mabuhay po ka mo. Thank you, man. Alright, thank you. Alright. So, halatunta ito, mga tugang. Attorney Peter Ralya, Vice Chairman, Board of Directors tabi kang LCWD. Ara mo, may punto ining sa kuyang